Hello, good morning or good afternoon o good evening sa inyong lahat. Mga guys, today's video, magluluto po ako ng tortang beef. Okay, let's get started na. Here are all the ingredients that we need in tortang ground beef. Ground beef, 1/2 kilo, 2 pieces egg, tapa, flour, garlic, onion, carrot, potato, squash or pumpkin. Syempre, we need light sauce, seasoning, and oil. Okay, let's cook na. Let's start cooking na. The frying pan is already hot. So, we will add in oil. And oil. Let the oil hot. When the oil is already hot, saute garlic. Let the garlic brown. Fry until brown. Onion. Okay, they are already brown, so we add in our carrot. Fry. We add in our squash or pumpkin. Also, we add in our potato. Add in our dash of pepper. Simmer a little while. Okay? Add in 1/2 tablespoon salt. We don't have light sauce. We can use only salt. Stir. Okay? I'm gonna take something inside. Add in liquid seasoning. Okay. So now, stir again. We add our ground beef. When they are all cooked, then we take it out and then we set aside.
Okay? Simmer a little while. Pagluto no siya, tatanggalin natin. Tapos, gagawin natin ay ihalo natin yung harina at saka itlog. And then, ipa-fry natin ulit. Okay? Simmer a little while. When it is already cooked, then we take it out. Okay? Simmer a little while. Okay? Okay, lutuin natin maigi. Pag luto na, ayun, tatanggalin natin. Tapos, maghahalo tayo ng itlog at harina. Okay? So, ayan, medyo wala ng tubig. Kunti na lang. Okay? So, luto na siya. Tatanggalin natin sa kawali. Ilalagay natin dito sa tasa. Papalamigin natin konti. Tapos, ihalo natin sa harina at itlog. At magpiprito tayo. Okay? So, mga 3 minutes. Ano na to? Malamig na. Palamigin natin mga 3 minutes. Maingay yung aking aso. Kasi naaamoy niya, masarap daw. Okay? So now, palamigin natin muna sa loob. Ngayon, medyo malamig na yung ating ginisa. Ayan, oh. Pasensya nyo na kasi naaamoy ng aso ko yung niluto ko. So, hahaluan natin ng harina. Okay? Maglalagay tayo ng harina. Ayan. Mamaya, ipiprito natin. Ayan. So, haluan natin. Haluin natin. Ayan. Okay. Haluan din natin ng itlog. So, ngayon, kakrack ko siya dito sa bowl na ng harina. Okay? Yan. Yan. Okay. So, now, babatihin natin. Okay? Now, ihahalo natin yung binati nating egg dito. Okay? Halo natin. Ayan. Okay? So, haluin natin ulit. So, medyo pag kulang pang harina, lagyan natin ulit ng tapat ng 10 piso. Kukunin ko yung 10 pisong harina. Okay? Kasi parang kulang pa siya. Depende sa inyo kung pwede na yan. Ako, dadagdagan ko pa. Yung tapat ng 10 pisong harina, dadagdag ko pa. Ayan. Dagdagan pa natin.
Para pag pinirito, hindi siya, ano, kalat-kalat. Ganun. Okay? Yan. So, haluin natin ulit. Ayan, pwede na ito iprito. Ayan. So, ang nilagay kong harina is 20 pesos. Saglit lang tong lutuin. Madali lang to. Pag you are running out of budget, you can cook this. Very easy. Okay? Yan. Halo-halo lang kayo. Yan. Haluin ng haluin. Yan. Okay? So now, tapos na. So now, let's go to the kitchen again and fry this. Okay. Let's fry na. So, which is on the fire again, the gas stove. Ano yun? Papainitin natin yung ating kawali. Yan, kawali. Tapos, maglalagay tayo mantika. So, pwede na tayo magprito. Pag mainit na yung kawali, maglalagay tayo ng mantika. Okay. Painitin natin ulit mantika. Ayan. Okay. Medyo hindi pa mainit yung mantika natin. Painitin muna natin. So now, medyo mainit na siya. Okay, maglagay tayo. Dahan-dahan lang. Ayan. Ayan. So, gagawin natin. Gagawin natin ganyan. Circle. Okay.
luto na po ang ating tortang beef. So, sana'y nagustuhan nyo po ang aming pagluluto. Okay? See you next video. Bye! Thank you very much for watching.